tayo ngayon sa Muntinlupa. Punta tayo Muntinlupa dito kay Jason. Nandito ngayon ulit ako para manghuli ng isda. Samahan niyo ako. Idol. Isang magandang hapon po sa inyo, mga idol. Huwag niyong kalimutan ng channel ko, Orlito Beheran, Magic 7 po. Subscribe niyo po at share niyo po at like niyo po ang aking channel. Ayan, namuli po akong isang nabati po si Gemini Magic 7 po. Gemini, lahat ng team ko sa Magic 7. Restituto.
dumadawi. Hirapan dumadawi. Bugay mga idol.
Is malakas kumain. Idol, yung tao ng ano. Kumain. Wala ko ang ulo eh.